Ito mga Aji, paunahan pa rin ng kagat to. Kasi nga sabi ko sa inyo, game. So, pagalawin lang natin siya mga Aji para makita nyo lang, no? Op. So, lakad bangaw. Tabanan agad, no? Not knowing na malalakas yung ganito din. So, lakad bangaw. Okay. Same size. Medyo makunat lang. Okay. Same size. Medyo makunat lang. Tignan to. Parehas na parehas mga Aji. So, ilipat ko lang doon sa kabilang stick, no? So, papwestuhin lang natin to. And, kung may napili na kayo mga Aji, game natin, no? Game natin. So, tutok na natin dyan. Ito mga Aji, paunahan pa rin ng kagat to. Kasi nga sabi ko sa inyo, game. Ala ka. Hop. Nako, napitan agad. Napitan agad mga Aji. So, wrestling ulit. So, yung mga gagamba natin ngayon mga Aji, no, nahihilig sa wrestling to. Siguro nanonood ng mga UFC to. Grabe din tama ng pula, marami din. Pero yung ito, yung orange na lion spider ba tawag mo dito? So, mas malaki yung tama niya mga Aji. Likod. Pero malalakas pa yung gagamba. So, second buckle pa to mga Aji. May lakas to. So, ito, saan kayo mga Aji? Parang malulugi pa ata ito. Parang malulugi pa ata, no? Game. Parang lugi pa ata. Ala ka. Ngayon yung babalik mga Aji. So, kaagat pa, no? Action pa nakagat yung pula. Pero nakalusot to. So, isa pa. So, grabe yung damage din nila, no? Nagkapuruhan din sila mga Aji. Lagyan natin. Kaya nga, katiguran mo nga. Kung kaagat. Ala ka, babalik pa talaga. So, isa. Kailangan natin na isa to. Medyo matindi kasi yung tama ng mga gagamba, no? Dalawa. Ito mga Aji, oh. Pwede pakita to, no? Pakita natin yung likod nung ito mga Aji, oh. Yung tama niya. Grabe, oh. Yan. Yung tama nung gagamba. So, medyo hapon na, no? Pasensya nyo lang tayo mga Aji. Bukas bawi tayo. Video tayo ng mga aga-aga. So, yan. Malaki talaga yung tama niya. Kanya siya pumapalag, no? Pero isa na lang natin. Para yung rulings ng gagamba masunod, no? Oh. So, wala talaga. Yun lang mga Aji. Panalo natin pang pula. Yan. So, pagbala sa mga Aji, no? Madali to sa likod. So, yung kung maka-recover to. Pero, try kong sprayan to mga Aji. Eh, nilalagay ko naman sa gilid, no? So, yun lang. Again, ako po si Gagambino. So, maraming salamat sa panonood and sana nag-enjoy pa rin kayo. So, try nyo na mag-comment din sa comment section kung ano yung mga gagambang gusto nyo pagtapat-tapatin natin o ano yung content na gusto nyo makita sa channel ko. So, yun lang po. Maraming salamat and keep safe and God bless you all.